Dear Miss Love, nais ko lang pong i-share sa inyong channel ang isa sa hindi ko malilimutang karanasan sa buhay ko. Ito ay ang tungkol sa pagitan namin ni Ninang Sel. Ako si Roger, 18 taong gulang pa lamang. Nakatira sa probinsya ng Pangasinan. Pero ngayong papasok na ako sa kolehiyo, kailangan kong umalis at dito sa bahay ni Ninang Maricel mag-aral. Malapit lang kasi sila sa university na papasukan ko. Sa totoo lang, malaking ginhawa sa akin na inalok niya akong tumira sa bahay niya. Mahirap ang buhay. At kung sa boarding house pa ako titira, malaking gastos din yun. Kaya naman ang sabihin niyang, "Dito ka na lang, Roger. At least may makakasama rin ako dito." Hindi na ako nagdalawang isip. Dahil pinayagan naman ako ni nanay, plus bibigyan niya ako ng allowance ko sa pagtulong-tulong ko sa kanya sa bahay, ay pumayag ako. Ilang linggo pa naman bago ang pasukan, kaya siguradong makakaipon pa ako. Buntis si Ninang Sel ngayon. 35 na siya. At sa unang pagkakataon, ngayon pa lamang siya magdadalang tao. Pero ang masakit, iniwan siya ng lalaking inaasahan niyang makakasama niya habang buhay. Nalaman ko to kay mama bago pa ako pumunta roon. Kaya nga raw ayos lang na doon ako tumira para may katuwang to kahit papaano. Pagdating ko sa bahay niya, hindi ko maiwasang mapatitig. Parang hindi nagbago si Ninang mula nung huling kita ko sa kanya. Noong bininyagan daw ako, 17 taong gulang pa lang siya noon. Bata pa rin, dahil maaga nga nabuntis ang nanay ko sa akin. Kaya nga madalas siyang biruin ng mga kamag-anak na mas bagay raw na ate ko siya kaysa Ninang, dahil para lamang daw kaming magkapatid. Ngayon, makalipas ang 18 taon, nasa harap ko siya. Maganda pa rin at maputi. Ang kaibahan lang, halata na ang maliit na umbok ng tiyan niya. Pero kahit buntis, hindi pa rin maikakaila ang alindog niya. "Roger!" Bungad niya nang makita niya akong bumababa ng tricycle. Dala ang mga gamit ko. "Ang laki-laki mo ng bata ka. Binata ka na talaga." Excited na sabi niya. Napangiti ako. "Siyempre naman, Ninang. Elementary pa lang yata ako nung huli nating pagkikita eh." Nilapitan niya ako at niyakap. Medyo natigilan ako dahil dama ko ang lambot ng katawan niya. Pero pinigilan kong bigyan ng ibang kahulugan. Ninang ko siya at isa pa'y buntis siya. Nakakahiya naman dahil sa dumi ng iniisip ko. "Halika na sa loob." Yaya niya. "May inihanda akong kwarto para sa'yo." Habang inaakyat ko ang gamit ko, naririnig ko siyang nagkukwento sa sala. "Dati ako pang taga-alaga sa'yo kapag dinadala ka dito ng nanay mo. Ngayon, ikaw nang tutulong sa akin. Hindi ka naman mahihirapan. Kailangan ko lang talaga ng mga kasama at mga tagabuhat ng mabibigat." Anya. Ngumiti ako habang inaayos ang gamit ko sa maliit na kwartong katabi lang ng sa kanya. "Oo nga ho, Ninang eh. Parang ang bilis talaga ng panahon." Pagtingin ko sa kanya mula sa pintuan, nakita kong nakaupo siya at hawak ang tiyan niya. May lungkot sa mga mata niya na agad niyang tinakpan ng ngiti nang mapansin niyang nakatingin ako sa kanya. "Kumain ka na. Pagkatapos magpahinga ka muna ha?" Anya pa. Pagkalipas ng ilang araw, mabilis akong nasanay na kasama siya. Ako ang taga-akyat ng tubig, tagabuhat ng pinamili, at madalas na rin akong sumama kapag nagpapa-check up siya. Isang umaga, habang sabay kami nag-aalmusal, nagbiro siya. "Alam mo, Roger, kung may makakakita sa atin, baka isipin na ikaw ang ama ng anak ko. Kanina sa klinik, may nagtanong pa sa akin, ikaw daw bang asawa ko?" Napangiti ako. Medyo nahiya pa. Mukha naman ho yata ang bagay tayo, Ninang eh. Hirit ko. Tumawa siya. Yung tawa niyang nakakahawa.
Bagay talaga. Gwapo ka. Hindi ko nga akalain na lalaki ka ng ganyan. Hindi ka mukhang 18 sa edad mo ha? Ang matured mo ng tingnan. Ganun ho talaga siguro nang. Batak rin kasi ako sa trabaho eh. Madalas kasi akong sinasama ni tatay sa construction pinagtatrabahuhan niya. Kaya pala. Kaya pala ganyan kalaki ang katawan mo. Lalo ng braso mo. Para kang nagji-gym. May mga oras na nagiging komportable kami ng sobra. Tulad na lang noong nakaraang gabi. Nanood kami ng TV sa may sala. Nakaduster lang siya noon at nakataas ang paa sa may sofa. Ako naman nakaupo sa may sahig. Nakasandal sa gilid. Roger? Tawag niya bigla. Bakit po nang? Salamat ha. Kasi kahit papaano may katuwang ako dito ngayon. Ang hirap pa namang mag-isa lalo na kung buntis. Napatingala ako sa kanya. Kita ko ang mga matang puno ng pasasalamat at may kung anong init na hindi ko maipaliwanag. Wala yun, Ninang. Dito lang ako. Tutulungan ko po kayo. Ngumiti siya at muling tumingin sa TV. Pero nahuli ko siyang sumusulya pa rin sa akin ng ilang beses. Isang gabi, habang inaayos ko yung gagamitin ko para sa school, bigla siyang lumapit para magpaalam. Roger, matutulog na ako ha? Huwag ka masyadong magpuyat. Opo, Ninang Sel. Ngumiti siya at sandaling tinapik ang balikat ko bago tumalikod. Pero sa pagkakalapat ng balat namin sa pagtapik niyang yun, para bang may kuryente kong naramdaman. At sa ilang segundo, bago siya pumasok ng kwarto, napansin kong tumigil siya sa may pintuan. Lumingon at tinitigan ako. Hindi matagal, pero sapat para magtanong ang isip ko kung bakit ganun ang tingin niya. Kinabukasan, hindi ako mapakali. Habang naglilinis ako ng bakuran, paulit-ulit kong iniisip yung mga tingin niya. Inaanak ako. At ninang ko siya. Pero bakit parang hindi ko maiwasan na makaramdam ng kakaiba? Habang nag-aalmusal kami, nakatali ang buhok niya. At nakaduster lang siya. At kahit halata ang maliit pang tiyan, hindi ko maiwasang mapatingin sa kabuuan niya. Nangihinayang ako kung bakit iniwan siya nung lalaking yun. Kung sakali nga na makita ko yun, hindi ako magdadalawang isip na suntukin siya. Kahit kasi piliting minsan na tumawa ni Ninang Sel, hindi pa rin maiiwasan na makita ko ang lungkot sa mga mata niya. Hapon nung naglalaba ako ng mga damit ko sa likod ng bahay, dumating siya na may dalang mga basahan. Roger, pwede bang pasabay na rin to pagkatapos mo dyan? Nahihirapan akong yumuko hindi na ako makapag-brush. Opo nang, ako na hong bahala sa lahat. Nakatayo siya sa tabi ko habang nagkakaskas ako ng sabon. Napatigil ako nang mapansin kong nakatingin lang siya sa akin. Ang sipag mo talaga. Swerte ang magiging asawa mo kung sakali. Dahil ngayon pa lang, marunong ka na sa lahat ng gawaing bahay. Ngumiti ako. Kailangan sa buhay yun, Ninang. Tsaka, para makatulong din naman ako dito. Sayang naman kasi yung pagtira ko sa'yo kung di ako kikilos. Idagdag pa yung allowance na binibigay mo sa akin. Sabi ko na lang. Kung ganyan ka ba naman palagi, baka hindi na kita pauwiin sa inyo. Kukunin na kita at ako nang magpapaaral sa'yo. Sasabihin ko sa nanay mo. Aniya pa. Pwede naman, Ninang. Biro ko din. Kinagabihan, habang nanonood kami ng TV, bigla siyang nagtanong. Siya nga pala, may girlfriend ka na ba? Magdi-19 ka na, hindi ba? Opo, pero wala pa ho Hindi pa nga ako nagkaka-GF nang Ano? Bakit naman? Sa gwapo mong yan, matangkad, mabait pa. Napakamot ako ng ulo. Wala pang oras nang. Tsaka, baka wala pang seryosong matagpuan. At, dugtong niya. At hindi ako marunong manligaw Natawa siya. Sa laki ng katawan mong yan, hindi ka marunong manligaw ha? Pero sa umpisa lang naman yan.
Kapag naranasan mo ng manligaw, tuloy-tuloy na yan, hindi ka na mahihiya. Pero kung ako siguro kaedad mo lang, naku baka ako nang nanligaw sa'yo. Natawa ko. Ninang naman? Ano, totoo naman eh. Tumawa rin siya, pero nakatitig sa akin. Sa loob-loob ko, para bang hindi na biro ang mga salita niya. Lumipas pa ang mga araw. Naging mas komportable kami sa isa't isa. Nandyan na ang mga biro. Minsan seryosong topic tungkol sa dati niyang kasintahan. Naiintindihan ko naman kung minsan ay nagiging madrama siya. Alam kong dala yon ang kanyang pagbubuntis. Isang gabi, habang busy ako, lumapit siya. Kumain ka na ba, Roger? Tanong niya. Opo, Nang. Papalapit siya ng papalapit. Hanggang sa halos magdikit na ang balikat namin. Naamoy ko ang bango niya. Nang iabot niya ang baso ng tubig, sumagi ang kamay niya sa kamay ko. Parang may dumaloy na kuryente sa buong katawan ko. Nagkatinginan kami. At wala ni isa sa aming dalawa ang agad umiwas. Mula noon, parang hindi na naging normal ang mga araw ko. Minsan, nahuhuli ko siyang nakatitig habang nagluluto ako. Minsan naman, siya mismo ang nag-uumpisa ng mga biro na may halong mali siya. Alam mo, kung hindi lang talaga kita inaanak, lagi niyang pambungad, tapos tatawa na para bang wala lang sinabi. Pero sa bawat biro niyang yun, lalo akong natutukso. Isang gabing malakas ang ulan. Nagka-brown out. Nasa sala kami at may kandila sa mesa. Ako nakaupo sa may sahig. Siya naman sa may sofa. Hawak ang tiyan niya. Alam mo, kung hindi kita inaanak, baka iba ang kwento natin ngayon. Napatitig ako sa sinabi niya. Sa kanya, hindi naman siya tumatawa. Seryoso siya. Po? Bulong ko. Wala. Mabilis niyang putol sabay ngiti. Huwag mo lang pansinin yung mga sinasabi ko. Pero hindi ko yon nakakalimutan. Sa mga araw na magkasama kami, lalo akong naguguluhan. Hindi ko alam kung hormones lang ba dahil buntis siya o totoo talaga ang nararamdaman niyang tensyon sa pagitan naming dalawa. At ako, habang tumatagal, hindi ko na rin alam kung hanggang saan ko kayang pigilan ang sarili ko. Wala pa akong karanasan, oo, pero unti-unti na akong nakakaramdam ng kakaiba sa kanya. Kinaumagahan, galing kami sa palengke. Nakauwi kami ng medyo gabi na dahil sa inabutan kami ng ulan. Pagkatapos naming kumain, ako na ang nagligpit ng pinagkainan. Roger, sabi ni Ninang Sel mula sa sala. Dito ka muna ha, huwag ka na munang pumasok sa kwarto mo. Samahan mo muna ako saglit. Lumapit ako at naupo sa tabi niya sa sofa. Tahimik kami sa loob ng ilang minuto. Nakikinig lang sa buhos ng ulan sa labas. Alam mo, basag niya sa katahimikan. Minsan, naiinggit na ako sa mga babaeng may maaasahang asawa. Ako eto, wala, iniwan. Hindi naman ako masamang babae. Ilang taon din ako nagtrabaho sa abroad para sa pamilya ko. Hindi ko sukat akalain na kung kailan ako nabuntis, tsaka naman kami naghiwalay ni Maynard. Masakit isipin na lalaking walang amang anak ko. Anya na naiiyak na. Hindi naman ho kayo nag-iisa ninang eh. Sagot ko, nandito ako. Hindi ko kayo pababayaan. Tutulungan ko kayo sa lahat. Ngumiti siya, pero may luha na sa gilid ng mga mata niya. Bata ka pa, Roger. Hindi mo alam kung gaano kalaking ibig sabihin ng mga salitang yan. Hindi ko alam kung anong nagtulak sa akin. Ramdam ko ang bigat ng ulo niya sa balikat ko. Ang init ng katawan niya at ang amoy ng buhok niya. Salamat, Roger. Bulong niya. Sana'y hindi ka magsawa. Dahil mukhang ganito yata ang buntis. Masyadong madrama. Hindi na ako nakasagot. Hinayaan ko lang siya
At sa sandaling yun, para bang wala na kaming pakialam kung sino kami sa isa't isa. Nilingon niya ako, diretso sa mata ko. Doon ko nakita ang damdamin niya. Hindi lang lungkot, kundi isang pagnanasaring matagal na niyang tinatago. At bago ko pa napigilan ang sarili ko, naglapat ang labi namin. Una banayad lang, parang nag-aalangan kung tama ba ang ginagawa namin. Pero nang hindi siya umiwas, mas lalong lumalim. Ramdam ko ang panginginig ng katawan niya, pero hindi niya ako tinulak. Sa halip, siya pa ang humigpit ang hawak sa kamay ko. Roger, bulong niya habang humihingal. Malito. Alam ko, Ninang. Sagot ko. Pero kahit ngayon, isang tabi muna natin lahat. Kung ganun, sige. Kakalimutan ko muna kung sino ka. Kung ano ako sa'yo. Pagbigyan mo muna ang pangangailangan ng buntis na tulad ko. At doon nangyari ang mas higit pa sa inaasahan. Maingat ako sa kanya. At dahil sa wala pa akong karanasan, siya ang gumabay. Isang gabi na hindi ko makakalimutan. Isang gabi na alam naming bawal. Matapos ang lahat, nakahiga siya sa tabi ko, hawak ang tiyan niya, at nakapikit. Tahimik at parang natatakot na magsalita. Ako naman, nakatitig lang sa kisame, at hindi ko alam kung dapat ba akong matuwa o magsisi. Roger, basag niya sa katahimikan. Wala kang nakita. Walang nangyari. Sa atin lang to. Ayokong may makaalam. Mahirap. Maraming magagalit. Tumango ako. Opo, sa atin lang. Kinabukasan, ramdam kong parang walang nangyari. Maaga siyang gumising at nagluto ng almusal. Nakangiti pa rin na para bang normal ang lahat. Pero kakaiba ang aura niya. Roger, gising na. Kain na tayo. Masigla niyang tawag. Umupo ako. Pero hindi ako makatingin ng diretso sa kanya. Parang nahihiya ako. Natatakot na baka pinagsisisihan niya yung nangyari. Pero nang dumapo ang mga mata niya sa akin, may kakaiba kundi ngiting para lang sa akin. Kapag nagluluto siya, bigla niya akong tatawagin para magpatulong. Doon magtatagpo ang kamay namin at imbis na bitawan agad, nagtatagal yun. Kapag nanonood kami ng TV sa may sala, siya mismo ang maghihilig ng ulo niya sa balikat ko kahit wala namang dahilan. At sa tuwing nagkakatinginan kami, hindi na namin tinatago kung anong ibig sabihin nun. Minsan, kapag gabi at tahimik na, pupunta siya sa kwarto ko. Hindi na niya kailangang magsalita. Alam na namin kung ano ang hinahanap ng isa't isa. At habang tumatagal, lalo kaming nagiging malapit. Pero kasabay ng kasiyahan, ramdam ko rin ang takot. Roger, sabi niya minsan habang nakahiga sa tabi ko, baka malaman ng nanay mo, magagalit yun sa akin. Huwag na po natin munang isipin yun. Basta sa atin na lang muna to. Tumango siya, pero halata sa mga mata niya ang kaba. At kahit may takot, siya rin mismo ang muling humawak sa kamay ko at naglapit ng labi niya. Doon ko napagtanto, kahit anong mangyari, hindi na kami makakabalik sa dati dahil may puwang na sa puso namin ang isa't isa. Para hindi mahalata ng kapitbahay o mga kamag-anak, nagkukunwari kaming normal lang ang lahat. Kapag may dumadalaw, todo asikaso siya na parang walang kakaiba sa amin. Pero pag alis nila, pag kaming dalawa na lamang, iba na. May mga biro siyang hindi na pangkaraniwan, may mga sweet moments na para bang mag-asawa kami. Minsan sabay kaming naglalabas sa likod, at dahil basa ang damit niya, hindi ko maiwasang mapatingin sa kanya. At nauhuli niya ako. Anong tinitingnan mo ha? Tanong niya nang nakangisi. Wala po. Mabilis kong sagot. Pero namumula ko. Wala raw. Sabay tawa niya na para bang nangaakit. Isang gabi,
Habang malakas na naman ang ulan, nagtabi kami sa may sala. Roger, mahinahon niyang bulong. Alam kong malito, pero ikaw ang nagparamdam sa akin na hindi ako nag-iisa. Hinawakan ko ang kamay niya at hinila siya palapit. Hindi na siya umangal at muli may nangyari sa amin. Habang nakapikit siya, paulit-ulit niyang sinasabi, "Salamat Roger, salamat." Dumating ang isang linggo na nagpunta ang kapitbahay para manghiram ng gamit. Hindi ko alam kung sadyang malas lang talaga, pero sakto namang magkasama kami ni Ninang sa kusina noon. Nakayakap siya sa likod ko habang nag-aabot ng kutsara. Biglang pumasok yung kapitbahay. "Maricel, andyan ka ba?" Muntik nang malaglag ang hawak ko. Agad kami naghiwalay at nagkunwaring abala. Mabilis na inayos ni Ninang ang buhok at lumapit sa pinto. Oo, teka lang." Sagot niya at pilit pinapakalma ang boses. Nakangiti naman yung kapitbahay niya, pero para bang may iniisip. "Ayos ka lang ba? Parang namumula ka." "Ha? Wala. Mainit lang dito." Sagot ni Ninang Sel, sabay tumawa. Nang makaalis ang kapitbahay, pareho kaming napabuntong hininga. Simula noon, mas naging maingat kami. Pero sa tuwing magtatagpo ang mga mata namin, alam naming pareho ang iniisip. At sa bawat gabi, lalo naming hinahanap ang isa't isa. Ang tanong lang, hanggang kailan namin kayang itago ang lihim na ito? Hindi ko na maalala kung pang ilang gabi na kaming magkasama ni Ninang Sel ng palihim. Ang alam ko lang, hindi na iyon simpleng pagkakamali lang. Isa na itong relasyon na tinatago namin sa mundo. Ako ang naging katuwang niya sa lahat. Ako na ang nag-aalaga sa kanya. Ako ang kumakausap sa baby niya na para bang ako ang ama nun. Madalas din siyang pumupunta sa kwarto ko kapag tahimik na. Minsan naman ako ang lalapit sa kanya. Kunwari may hihingin pero ang totoo, naghahanap lang kami ng pagkakataon. Dumating ang isang gabi na hindi ko makakalimutan. Malakas ang ulan at gaya ng nakasanayan, magkatabi kaming dalawa sa sala. Hawak niya ang tiyan niya habang nakahilig sa akin. Napatitig ako sa kanya. At nung mga sandaling yun, wala na kaming pakialam. Muli kaming naglapit. Mahigpit ang yakap at sabik. Pero biglang bumukas ang pinto. "Maricel," doon na to sa may pintuan. Hawak ang payong at nakatitig sa amin na parang hindi makapaniwala. "Ano to, Maricel?" Nanginginig pang boses nito. "Ano yung ginagawa ninyong dalawa? Baka mamaya may ibang makakita." Hindi makapagsalita si Ninang Sel. Naluluha siya na nakatingin sa atin niya. Ako naman, parang gusto ko nang lamunin ng lupa. "Umayos kayong dalawa. Magpasalamat kayo ako ang nakakita. Dahil kung ibang tao, kahihiyan ang aabutin ninyo. Ikaw naman, Maricel. Hindi porket iniwan ka ni Maynard. Sa ibang lalaki mo ibabaling ang atensyon mo. Sige, okay lang ibaling mo sa iba. Pero yang si Roger, inaanak mo. Bata pa yan, anong alam niya? Ikaw ang nakakatanda, ikaw ang mag-isip." Kinabukasan, kinausap ako ni Ninang Sel. Tahimik kaming nakaupo sa may kusina. "Roger, hindi na natin to pwedeng ipagpatuloy." Mahina niyang wika. "Pero Ninang, wala nang pero. Mahal ko na siya." Pero yung mga mata niya, punong-puno ng luha at parang desidido na sa desisyon. Pagkalipas ng ilang araw, nalaman ko na lang na aalis muna siya at doon muna siya titira sa bahay ng ate niya. Kailangan daw niyang may makasama sa pagbubuntis. At ako, ano pa nga ba? Aalis ako. Kailangan kong tumuloy sa boarding house malapit sa school. Binigyan niya pa ako ng pera para lang may pangrenta. "Roger," sabi niya bago siya umalis, "salamat sa lahat. Alam kong mali yung nangyari sa atin pero hindi ko makakalimutan ang lahat ng nangyari. Sana balang araw mapatawad mo ko kung ginamit kita." Luhaan akong tumango. Hindi ko rin ito makakalimutan, Ninang Sel. At doon ho nagtapos ang lahat. Dala ko pa rin hanggang ngayon yung lihim. Hindi ko nga alam kung tama bang magmahal sa maling tao o kung dapat ko bang isumpa yung nangyari. Pero ang alam ko lang, sa puso ko, si Ninang Maricel ang babaeng hindi ko kailanman makakalimutan.
At habang sinusulat ko tong kwentong to, naaalala ko pa rin yung unang beses namin. At sa kasalukuyan, nanganak na si Ninang Sel at plano nga ni nanay na bisitahin siya kasama ko. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko kapag nagkita kaming muli. Pero, tama ba na habulin ko siya? Tama ba na ipagpatuloy ko pa yung relasyon namin at pilitin na ibalik yung dating kami? O mas tamang, sundin ko na lang yung sinabi niyang, kalimutan na lahat at ibaling ko na lamang sa iba ang atensyon ko dahil bata pa ako. Ako po si Roger at ito po ang aking secret confession. Magandang araw. Ibabahagi ko lamang ang istoryang to sa inyo. OFW ako sa bansang Saudi at nagtatrabaho bilang isang welder nang makilala ko ang aking kasamahan sa trabaho sa gitnang silangan. Siya si Marlon, 34 ang edad. Agad kong nakagaanan ng loob si Marlon simula nang dumating siya sa bansang aming pinagtatrabahuhan. Palibhasa ay una ako ng 2 taon sa kanya sa kumpanyang to, kaya ako na rin ang nagturo sa kanya ng mga dapat at hindi dapat sa trabahong to. Mabait naman si Marlon, kung kaya't naging magkabady kami sa trabaho at pati na rin sa flat namin. Roommate din kaming 2 at naging magkumpari pa. Nagpabinyag noon ang isang kasamahan namin sa trabaho at pareho kaming kinuha bilang ninong. At dahil nasa ibang bansa nga kami noon, kaya may nag-proxy na lang sa amin nung araw ng binyag. Matangkad si Marlon. Siguro ay nasa 5'9" ang taas. Okay naman ang pangangatawan, hindi mataba, hindi rin naman payat, kumbaga sakto lang. Isang lihim na aking nagawa sa kumpare kong si Marlon, ang hinding-hindi ko makakalimutan. Yun ay kung paano ko siya nagawang lokohin. Dahil sa kanyang misis, natawagin na lang nating Abigail. Ako nga pala si Ron, 36 years old at hiwalay na sa aking asawa. May isa kaming anak na lalaki at ngayon ay 10 years old na. Patuloy naman ang sustento ko sa aming anak sa dati kong asawa. 3 taon lang kaming nagsama nang magdesisyong maghiwalay na lang dahil sa ilang bagay na hindi napagkakasunduan. Magdadalawang taon na rin kaming magkakilala ni Marlon nang mag-expired ang kontrata ko. Ibig sabihin, kailangan ko munang umuwi at pumirma ng bago kong kontrata. 1 linggo bago ako umuwi, ay nagsabi na sa akin si Marlon na may ipapadala daw siya sa misis at anak niya. Agad naman akong pumayag dahil natural naman nakalakaran sa abroad ang ganitong bagay. Ilang beses ko na rin nakausap ang misis niyang si Abigail. Palibhasa ay high-tech na ngayon kung kaya't madalas silang mag-usap sa internet ng nakavideo. Maganda ang misis ni Marlon at sexy pa. Sa edad nitong 30 ay talaga namang masasabi mong napakaasikaso pa nito sa katawan. Sa maamong mukha nito na halos nahahawi kay Bea Alonzo ay mabibighani ka talaga. Wala naman akong kahit na anong kakaibang nararamdaman para sa kanyang misis. Ngunit hindi ko akalain na may bagay akong matutuklasan na siyang magtutulak sa akin upang hangaring makatabi ang misis niya sa kama. Isang pagkakasala na hindi ko makalimutan, na kahit nang bumalik na ako sa abroad, ay lihim pa rin akong umaasa na sa muling pagbabalik ko sa Pinas, ay ang misis niya ang muli kong uuwian.
3 araw bago ang aking flight, ay malas namang nagloko ang aking laptop at ayaw mag-on. Agad kong naisip na manghiram ng laptop kay Marlon upang sa ganun ay makapag-message ako sa aking anak na ako ay uuwi. Pre, makahiram nga ng laptop mo. Nagloko kasi yung sa akin kung kailan magme-message pa naman ako sa anak ko. Paalam ko sa aking kumpare. Sige pare, kunin mo na lang sa kama at ibibigay ko na lang sa'yo yung password. Sagot naman ni Marlon. Dahil wala na nga akong pasok at naghihintay na lamang ng flight ko, ay naiwan na akong mag-isa sa aming flat. Matapos mag-umagahan, ay agad ko nang binuksan ang laptop ni Marlon. Nang matapos akong mag-message, ay sinubukan ko munang tingnan ang mga files na nakasave sa laptop ng aking kumpare. Dahil na rin sa mahilig akong magbusisi sa kahit na ano, ay may nakita akong isang folder. Agad kong binuksan to at tiningnan kung ano ang mga nakasave dito. Laking gulat ko nang masilayan ko ang isa sa mga nakakaakit na larawan na nakalagay dito. Napamura na lamang ako. Ang misis ni Marlon. Inisa-isa kong tingnan. Ang ganda pala talaga ng misis niya. At sa itsura nito ay parang dalagang-dalaga pa. Bukod sa natuklasan kong mga litrato, ay may nakalagay din ditong mga video. At dito ako lubusang hindi makapaniwala. Napanood ko ang magandang misis ni Marlon habang unti-unting kinakalas ang suot sa harap ng kamera. Bumilis ang kabog ng aking puso at hindi talaga ako makapaniwala. Lumipas ang maghapon ko na walang ibang tumatakbo sa isip ko, kundi ang nadiskubre ko sa katauhan ni Abigail. Sadyang hirap akong kalimutan kung kaya't binagabag ako ng husto. Gabi na nang magsidatingan ang mga kasama ko sa flat at isa na doon si Marlon. Parang walang nangyari at patay mali siya ako kunwari na nagpasalamat sa kanya nang ibalik ko na yung laptop. Sa isang bahagi ng utak ko ay hindi ko alam kung nagpapasalamat ba ako dahil sa paggamit ko sa laptop o dahil sa mga natuklasan ko. Kinabukasan ay natsyempo naman na day off ni Marlon, kung kaya't nagkaayaan kaming dalawa na pumunta sa mall para bumili ng ipapadala niya sa kanyang pamilya. Matagal na rin kaming namimili. Ngunit napansin kong parang hindi mapakali itong si Marlon at panay ang tanong sa akin kung hindi daw ba ako magsi-CR. Naka-4 na tanong na yata si Marlon sa akin nang sabihin kong, "Sige pare, mag-CR muna ako." Sinabi niya na magkita na lamang daw kami sa isang coffee shop pagkatapos kong mag-CR. Nauna akong dumating sa coffee shop kung kaya't inantay ko pa to ng halos 15 minutos. Medyo nahirapan yata to sa paghahanap ng ipapadala. Lumipas pa ang ilang saglit. At sa wakas ay dumating na din to. Nagkape lang kami at kumain. At pagkatapos nun ay bumalik na rin kami sa aming flat. Huling gabi ko na sa aming flat. At flight ko na kinabukasan nang iabot sa akin ni Marlon ang mga ipapadala niya para sa kanyang mag-ina. Hindi ko alam kung ano-ano ang mga to dahil naka-gift wrap at may mga pangalan lang. Hindi rin naman ako nagtanong pa kung ano ang mga laman nun dahil busy na rin kami sa aking despedida. Tulad nga ng nakasanayan, sa tuwing may mga uuwi ng Pilipinas ay nagkakaroon kami ng konting inuman kasama ang ilan sa aming mga housemate. Matapos ang ilang oras na inuman ay nagpahinga na rin kami. Kinaumagahan ay handang-handa na ako para sa aking flight. Excited na akong makauwi ng Pilipinas kahit sa hapon pa ang aking flight.
Isa-isa ko na ring pinagpaalamanan ang mga kasama ko sa bahay bago sila mag-alisan papunta sa site. Maiksi lamang ang naging paalaman namin dahil hindi naman ako mawawala nang matagal. 2 buwan lang akong mababakante at babalik din naman agad ako. Bago lumabas si Marlon, ay nagpasalamat pa to sa akin. At ako na raw ang bahalang maghatid ng mga pinadala niya para sa kanyang misis at anak. May kalayuan kasi ang biyahe mula sa bahay ng aking mga magulang na nasa Bulacan patungo sa bahay nila na nasa Batangas naman, kung kaya't mahihirapan pa ang misis niya kung ito pa ang sasadya sa amin. Gabi na halos nang marating namin ang bayan ng Balagtas dahil pinamili ko na rin muna ang aking mga magulang at ang nag-iisa kong anak. Matapos naming mag-duty free, ay kumain muna kami bago bumiyahe pauwi. Sa 3 beses kong pag-uwi ng Pilipinas, ay laging kasama ng aking magulang ang aking anak sa pagsundo sa akin. Isang barangay lang din naman kasi ang layo ng bahay ng aking dating asawa sa bahay namin, kung kaya't madali lang tong nahihiram ng aking mga magulang. Maayos rin naman kasi kahit papaano ang paghiwalay namin ng nanay nito, kaya't anytime ay pwede lang hiramin ng mga magulang ko ang bata. Matapos magpahinga sandali, ay agad ko na ring ipinahatid sa aking kapatid ang aking anak. Kinabukasan ng umaga, matapos mag-almusal, ay agad kong tinawagan si Abigail sa numerong binigay sa akin ni Marlon. Hello, pwede bang makausap si Abigail? Bati ko sa sumagot sa kabilang linya. Si Abigail to. Sino to? Agad naman niyang sagot. Good morning, Mare. Si Ron to. Pagpapakilala ko naman. Ay, Ron. Ikaw pala. Kumusta na? Ang sabi niya. Pwede ka ba bukas? Pwede ka bang maihatid na sa inyo bukas yung mga pinadala ni Marlon? Medyo natawang sabi ko. Hindi ko man sinasadya, ay parang may kung ano sa nasabi ko. Mabuti na lang at hindi yata napansin ni Abigail yun. Sige pare, mga anong oras ka ba makakarating dito? Alam mo na yung address, di ba? Muling wika ni Abigail. Oh, alam ko na Mare. Na-sketch na rin sa akin ni paring Marlon. Kung aalis siguro ako dito sa amin ng 9:00 ng umaga, ay darating ako dyan ng 2:00 o 3:00 na ng hapon. Okay lang ba yon? Ang sabi ko. Oo naman pare. Sige at hintayin ka na lang namin ng anak ko. Sagot naman niya. Kinabukasan, habang ako'y nakasakay na sa Cubao papuntang Batangas, ay napapangiti ako sa tuwing naiisip ko na makikita ko na ng personal ang misis ni paring Marlon. Ilang araw din siya ang tumatakbo sa isip ko at hindi talaga maiwasan na maisip ko na sana ay makatabi ko siya minsan sa kama. Matagal ang naging biyahe dahil naging maulan ang maghapong yun. Sobrang traffic ang inabot ko, kung kaya't hindi nasunod ang oras na sinabi ko kay Abigail. Halos 6:00 na ng gabi nang marating ko ang kanilang bahay. Sa isang subdivision nakatira sila Abigail, ngunit parehong bakanting lote pa ang katabi ng kanilang bahay. Sa pagpindot ko ng doorbell, ay agad namang may nagbukas ng gate. Parang anghel sa kaamuhan ang mukhang bumungad sa aking harapan. Halos matulala ako kay Abigail dahil mas maganda at sexy pala to sa personal. Huy, pare, para ka namang natuka ng ahas dyan ha. Pabiro niyang bungad sa akin. Pasensya na Mari, hindi ko kasi akalain na mas maganda ka pala in person. Sabi ko naman sa kanya. Joker ka pala. Palibasa kasi puro Arabo yung mga nakikita mo eh. Biro niya naman sa akin. Hindi naman.
Wika ko naman. Nang makarating kami sa loob ng bahay, ay doon ko naman nakilala ang nag-iisa nilang anak ni Marlon. At dahil gabi na, ay inalok na ako ni Abigail na doon na maghapunan, na akin namang pinaunlakan. Habang kami ay naghahapunan, ay nag-offer si Abigail na kung gusto ko daw ay doon na ako magpalipas ng gabi. Total ay bakante naman daw yung isang kwarto. Sino ba naman ako para magpakipot pa sa ganito kagandang babae? Isa pa'y mahihirapan na rin akong umuwi dahil maulan nga ng mga panahong yun. Matapos ang hapunan, ay nakipaglaro muna ako sa bata sa sala habang nagliligpit pa si Abigail. Ilang saglit lang din ay nakatulog na rin ang bata sa pagod. Nang dumating si Abigail ng sala mula sa kusina, ay nakita niyang tulog na ang kanyang anak. Kung kaya't kinuha niya to at ililipat lang daw sa kanilang kwarto. Matapos mailipat ang bata, ay agad din namang lumabas si Abigail. Maagi talagang natutulog ang batang yun. Sabi niya sa akin, "Anong gusto mo ron? Kape? Juice o alak?" Alok pa niya sa akin. "Alak sana, Mari, kung iinom ka. Para may kakwentuhan naman ako habang umiinom. At kung may naitatabi ka dyan." Sagot ko naman. "Yun lang pala eh. Sige, meron ako dito kasi nga alam ko na mahilig kayong uminom ng mister ko. Kaya bumili na talaga ako." Wika niya naman. Agad kumuha ng isang boteng tequila si Abigail at 2 kupita. May kinuha din siyang iodized salt at ilang kalamansi na nakaslice na. Sa simula pa lang ng aming inuman ni Abigail, ay may kung ano-ano nang tumatakbo sa aking isip. May kalakasan akong uminom, kaya't plano kong samantalahin ang pagkakataon. Sa 2 taon na pagkakalayo ni Marlon at Abigail, ay alam kong sabik na rin siya sa kama. At yun ang pag-asa ko. At dahil doon, sigurado akong magiging madali lang ang pagpapasuko ko kay Abigail. Halos kalahati na ang bawas ng iniinom naming tequila nang simulan kong kausapin si Abigail sa pamamagitan ng kwento at mga tanong ko. "Mare, alam mo, bilib ako sa'yo. Kasi paano mo natitiis yung pangungulila mo kay Marlon? Lalo na pag ganitong maulan ang panahon." Pag-uumpisa kong tanong sa kanya. "Ha? Paano ko nga ba natitiis? Ikaw pare ha? May pagkapilyo ka pala." Sagot naman niya sa akin. Hindi naman na tayo bata para sa ganong tanong." Hirit ko naman. Sa bagay, pero secret na lang yun. Agad niya namang depensa. "Mare, mas okay siguro itong iniinom natin kung lagyan natin ng konting twist para naman ma-enjoy natin." Pagbubuyo ko naman sa kanya. Alam ko na yung sinasabi mo. Ginagawa rin namin yan ni Marlon, kaya lang kung tayo yung gagawa, parang hindi naman yata magandang tingnan pare, di ba? Sagot naman ni Abigail. "Bakit naman? Tayong 2 lang naman yung makakaalam. Para laging masaya ang pag-inom natin, di ba?" Dugtong ko pa. "O sige." Wika niya. "Sige, mauna ako ha." Agad ko namang sagot. Mabilis kong nilagyan ng iodized salt ang aking leeg at iniabot ang isang kupitang tequila kay Abigail. Agad naman niya itong ininom, sabay sunggab agad sa aking leeg. Matapos nun, ay sabay kaming nagtawanan. Lasing na rin si Abigail. Ilang beses naming inulit yun, hanggang sa, "Time out muna tayo, Mari. Bakit kaya hindi natin buksan yung regalo ni Paris sa'yo? Para makita natin kung ano yun. Baka mamaya mamahaling alahas yun." Patay mali siya kung sabi kay Abigail. Ngunit ang totoo, alam ko na kung ano ang laman nun.
Hindi ko na kasi napigilan na buksan ang regalo ni Marlon, kaya pagdating agad sa bahay, ay agad ko na tong binuksan. Oo nga pala no, sige nga at makuha para mabuksan na natin. Walang kamalay-malay naman niyang pagsang-ayon. Agad na kinuha ni Abigail ang regalong may pangalan niya at unti-unting binuksan to. Alam kong mabibigla si Abigail sa pasalubong nito mula sa mister. Kaya naman habang binubuksan niya ang regalo, ay nakaantabay ako sa mukha niya upang makita ko ang magiging reaksyon niya. Hindi nga ako nagkamali at talagang namangha si Abigail sa kanyang nakita at halos mag-blush ang kanyang mukha. Isang kasangkapan na masasabi nating para sa mga babaeng lubos na nangungulila sa asawa. Mabilis na napatingin si Abigail sa akin at halos hindi makapagsalita. Nang sa muling pagyuko ni Abigail, ay nakita niya ang sulat na nakalakip dito. Agad na binasa ni Abigail ang liham na yun at sabay tingin muli sa akin. Loko talaga tong mister ko. Nakakahiya tuloy sa'yo. Dapat kasi di mo na pinaalala eh. Sisi naman niya sa akin. Sorry hindi ko naman kasi alam na yan pala yung pinadala niya. Depends ako naman sa kanya. Ano pa nga ba? Nakita mo na. Ang problema, aanhin ko naman yan. Agad naman niyang wika. Pero sa puntong yun, alam kong may kung anong tensyon na sa pagitan namin. Kung sa bagay, Mari, andito naman ako kung sakaling mamiss mo. At nagkatinginan kami sa sinabi kong yun. Palabiro ka talaga. Alam mo namang hindi pwede, no? Baka mamaya niyan kung saan pa tayo makarating. Sagot naman ni Abigail. Pero hindi na ako nag-aksaya pa ng panahon. Agad akong tumabi kay Abigail at sabay lapit ng aking labi sa puno ng kanyang tenga. Iisa lang naman ang pwede nating marating ngayon, Mari. Ang bawal, pero masaya. Pero malito, pare. Pagtutol naman niya, nang unti-unting dumapo ang halik at haplos ko sa kanya. Sa puntong yun, bahagyang naitulak niya ako. Pero sa isip ko ay hindi pwedeng sumuko ako. Ilang gabing naging laman siya ng aking isip. Ilang gabi akong hindi nakatulog. Dahil sa binagabag nito ng husto ang isip ko. Hanggang sa hindi nga ako nagkamali. Napakagatlabi na lamang si Abigail. Kasabay ng pagbukas ng kanyang mga binti para magpaunlak sa akin. Hanggang sa tuluyan na rin tong nakalimot. Sa pagkakataong yun, agad ko siyang inihiga sa sofa. Alam kong hindi na rin siya makatiis. Kaya tuluyan na niya akong hinila at niyakap sa aking bewang ang kanyang mga binti. Hindi ako makapaniwala na sa wakas ay mapapasakin na rin ang babaeng ilang araw na gumulo sa isipan ko. Kahit pa alam kong ito isang nakaw na sandali lamang. Sa isip-isip ko, pasensya ka na paring Marlon, pero sa akin na muna yung misis mo. Di bale, hihiramin ko lang naman siya. Sa'yo pa rin siya pag nandito ka. Pero dahil wala ka pa, ako muna ang magiging asawa niya ngayon. Nang gabing yun, hindi maitatanggi na talagang nasabik ng gusto si Abigail sa kama. Ako man ay ganun din. Bigay todo kami na dalawa. Halos hindi maghiwalay ang aming mga labi at halos panawan na ng ulirat habang nagpapakasawa sa isang kasalanan. Nang humupa ang uhaw namin sa isa't isa, ay tulala kami. Pero wala namang halong pagsisisi sa mukha ni Abigail dahil tinugunan niya lang naman daw ang pangangailangan niya bilang babae. Matapos naming magligpit, ay sabay na kaming nagpahinga sa magkabilang kwarto. Kinaumagahan ay ginising ako ni Abigail para mag-almusal at makapag-ayos. Bago ako umuwi sa Bulacan,
ay muling may namagitan pa sa amin ni Abigail. Isang linggo bago ko bumalik sa ibang bansa, muli akong bumisita sa kanila. Ngunit sa pagkakataong yun ay palihim na sa kanyang anak para di malaman ng kanyang mister. Inihatid muna ni Abigail ang bata sa bahay ng kanyang mga magulang at sinabing may aayusin lang. 2 gabi at 2 araw din akong nanatili sa kanilang bahay. Pero sa pagkakataong yun ay kaming 2 lang ang nandoon. Hindi ako lumalabas ng bahay upang hindi ako makita ng mga kapitbahay nila at hindi siya pagdudahan. Hanggang sa dumating ang araw na ako'y bumalik na sa dating trabaho. Sa ngayon, ay nandito pa rin ako sa ibang bansa at kasama ko pa rin si paring Marlon sa aking trabaho. Minsan ay nagigilty ako pag napapansin kong masayang nag-uusap si Marlon at si Abigail sa internet. Pero madalas ay nanunumbalik naman ang pagkamiss ko sa asawa ng aking kaibigan. Minsan nagkakausap din kami ni Abigail sa internet pag magkausap silang mag-asawa. Ngunit maingat kami na huwag makahalata si Marlon sa kung anuman ang namagitan sa aming dalawa. Sa susunod na taon ay nagpaplano akong mag-file ng vacation leave para muling mabisita ang asawa ng aking kaibigan. Alam kong iniisip niyong mali ako. Inaamin ko yun. Pero kung kayo ang mapupunta sa sitwasyon ko, ay maiintindihan niyo ko. Hanggang dito na lamang po ang ating istorya. At salamat sa pakikinig.